Good day, kids! We are now in week 3 of our topic. Natapos na natin ang sets at Venn diagram at ngayong linggo naman, tayo ay dadako sa panibagong aralin. Our topic for this week is all about absolute value and integers. And the goals of our lesson are: Number 1, represent the absolute value on a number line as the distance of a number from 0. And Number 2, perform fundamental operations on integers. Let's analyze. Illustrate a sea with the following: a crab 5 feet below sea level, a cliff 3 feet above the sea level, and a flying bird 4 feet above sea level. Use a vertical number line to help you out in the illustration. Tingnang maigi ang larawan. Ayon sa ating binasa kanina, kailangan nating ilagay ang crab ng 5 feet pababa mula sa sea level. Ang cliff ay 3 feet sa itaas ng sea level at ang ibon ay 4 feet sa itaas ng sea level. Tayo ay gagamit ng vertical number line upang mas maintindihan natin ang ating larawan. Ano ba ang vertical number line? Ang vertical number line ay patayong linya na binubuo ng positive numbers at ng negative numbers na pinapagitnaan ng 0. Muli, kaya ito tinawag na vertical number line dahil ito ay nakatayo. Now let's answer the following questions. What number might be a good representation for the sea level? Anong numero kaya ang pwedeng maging representation ng ating sea level? Magaling! Ito ay 0. 0 is the number used to represent the sea level in our example. How do we represent the distance below and above the sea level? Very good. We use positive numbers to represent above sea level and negative numbers to represent below sea level. These numbers are called integers. Tayo ay gagamit ng positive numbers para sa itaas na bahagi ng dagat at ng negative numbers para sa ibabang bahagi ng dagat. Ang tawag sa positive at negative numbers na ito ay integers. But if we are pertaining to the distance of a number, we are talking about absolute value. Kung tayo naman ay tutukoy sa distance o layo, ang pinag-uusapan natin ay absolute value. Mas mauunawaan ninyo ang absolute value mamaya. How far is the crab from the sea level? Correct! We have 1, 2, 3, 4, and 5. From 0, the crab is 5 feet below sea level. It is located at -5 in our number line. How far is the cliff from the sea level? Good job! We have 1, 2, and 3. From 0, the cliff is 3 feet above sea level. It is located at 3 or +3 in our number line. How far is the bird from the sea level? Very good. We have 1, 2, 3, and 4. From 0, the bird is 4 feet above sea level. It is located at 4 or +4 in our number line. Take note that negative numbers always have negative sign, while positive numbers can have positive sign or it can have no sign at all. Tandaan, laging may negative sign ang ating mga negative numbers, habang ang positive numbers ay maaaring may positive sign o maaaring walang sign o simbolo. Now, what is the distance between the cliff and the crab? You're right. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The distance, or the absolute value of the cliff and the crab, is 8. From 3, where the cliff is, to -5, where the crab is,
the distance is 8. Muli, mula sa 3 kung saan naroon ang cliff hanggang sa alimango na nasa -5, ang layo ng pagitan ng mga ito ay 8. What is the distance between the bird and the crab? Very good. The distance, or the absolute value of the bird and the crab, is 9. From 4 where the bird is to -5 where the crab is, the distance is 9. Muli, mula sa 4 kung saan naroon ang ibon hanggang sa alimango na nasa -5, ang layo ng pagitan ng mga ito ay 9. Ang mga napag-aralan natin sa larawan ay may koneksyon sa ating aralin, at ito ay ang absolute value. Ano ba ang absolute value? Pakibasa nga ito. Absolute value. The absolute value of a number, n bar, is the distance of a given number on a number line from 0. The absolute value of a number disregards the direction from where it lies with respect to 0. Ang n na nakakulong sa bar ang simbolo ng absolute value. N represents any number. Maaari itong positive o negative integer. Ang absolute value ay tumutukoy sa layo o distansya ng isang number sa number line mula 0. Tandaan na sa kahit anong direksyon ay maaaring magamit ang absolute value. When we talk of distance, it is always positive. The absolute value of 2, written as, represents its distance from 0 on the number line. Tandaan na ang absolute value ay laging positive, kaya lahat ng nakakulong sa bar na numero ay magiging positive ang value. Example, take a look at our illustration. This represents the absolute value of 6 in the number line. It is the distance of the 6 on the number line from 0. Ang absolute value ng 6 sa number line ay nagpapakita ng layo ng 6 mula 0 at ito ay may layo na 6 mula 0. The absolute value of 6 is equal to 6. Bilangin nga natin ang layo ng 0 papuntang 6. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muli, ang layo ng 0 papuntang 6 o ang layo ng 6 papuntang 0 ay 6. Let's have the next example. This represents the absolute value of -4 in the number line. It is the distance of -4 on the number line from 0. Ang absolute value ng -4 sa number line ay nagpapakita ng layo ng -4 mula 0, at ito ay may layo na 4 mula 0. The absolute value of -4 is equal to 4. Bilangin nga natin ang layo ng 0 papuntang -4. 1, 2, 3, 4. Muli, ang layo ng 0 papuntang -4 o ang layo ng -4 papuntang 0 ay 4. The next example is this one. This represents the absolute value of -5 plus the absolute value of 3 in the number line. Ang larawan sa ating screen ay nagpapakita ng layo ng absolute value ng -5 at absolute value ng 3. Ang absolute value ng -5 ay 5 at ang absolute value ng 3 ay 3. Kaya 5 plus 3 is 8. Bilangin nga natin ang layo ng -5 papuntang 3. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muli, ang layo ng -5 papuntang 3 o ng 3 papuntang -5 ay 8. Tandaan na ang sagot sa absolute value na nakakulong sa bar ay laging positive. Take note
that number line can be vertical o nakatayo or horizontal o nakahiga. Sa vertical number line, ang positive numbers ay nasa itaas at ang negative numbers ay nasa ibaba. Sa horizontal number line, lahat ng positive numbers ay papuntang kanan at lahat ng negative numbers ay papuntang kaliwa. Let's try. What will be the value of the negative absolute value of negative 5? Ano sa palagay ninyo ang sagot? Tama! Ang sagot ay negative 5. Bakit kaya? Ang nasa loob lamang ng bar ang magiging positive. Kaya ang negative 5 ay magiging 5, ngunit dahil may negative sign sa labas ng bar, ang ating magiging final answer ay negative 5. Now let's proceed to integers. Ano nga ba ang integers? Pakibasa nga, kids! Integers. Integers are positive and negative numbers we have in the number line. Take note, from 0, the farther the positive number, the higher the value. And the farther the negative number, the lesser the value. Muli, ang integers ay mga positive at negative numbers. Ang number line naman ay binubuo ng mga integers. 0 ang nasa gitna ng number line. Ang 0 rin ang naghahati ng kinalalagyan ng positive at negative numbers. Huwag kakalimutan, lahat ng positive numbers na papalayo sa 0 ay mas malaki ang value at ang lahat ng negative numbers na papalayo sa 0 ay mababa ang value. Tayo naman ay dadako na sa operations of integers. Tandaan na ang absolute value na pinag-usapan natin kanina ay kailangang alam ninyo sa operation of integers. Addition of integers. Rule number 1. If same sign, just add the two integers and copy the sign of it. Muli, kapag magkaparehas ng sign, pagsamahin natin o i-add ang mga ito at kokopyahin lang natin ang mga sign ng mga numbers na ito. Halimbawa, positive 3 plus positive 2 is equal to 5. Dahil parehong positive numbers ito, pagsasamahin lang natin ang mga ito at ang sagot ay 5 o positive 5. Positive ang sagot dahil positive naman ang numbers 3 at 2. Next, negative 3 plus negative 2 is equal to negative 5. Dahil parehong negative numbers ito, pagsasamahin lang natin ang mga ito at ang sagot ay negative 5. Negative ang sagot dahil negative ang mga numbers natin. Uulitin ko, kapag magkaparehas ang sign, pagsasamahin natin o i-add ang mga ito at kokopyahin lang natin ang mga sign ng mga numbers na ito. Rule number 2. If different sign, subtract the two integers and copy the sign of a number with larger absolute value. Muli, kung ang mga numbers ay magkaiba ng sign, magbabawas tayo o tayo ay magsasubtract. At kokopyahin natin ang sign ng number na may mas mataas na absolute value. Halimbawa, positive 3 plus negative 2 is equal to 1. Dahil magkaiba ng signs ang ating mga numbers, tayo ay magsasubtract. Positive 1 ang naging final answer dahil ang absolute value ng 3 ay mas mataas sa absolute value ng negative 2. Kaya ang sagot ay 1 o positive 1. Next, negative 3 plus 2 is equal to negative 1. Dahil magkaiba ito ng sign, tayo ay magsasubtract. Negative 1 ang naging final answer dahil ang absolute value ng negative 3 ay mas mataas sa absolute value ng 2. Kaya ang sagot ay negative 1. Tandaan na kapag magkaiba ang sign, kailangan nating magbawas o mag-subtract at kokopyahin natin ang sign ng number na may larger absolute value.
Now let's observe this. Ano kaya ang sagot sa mga integers na ito? Maaari nyo bang subukan? Tama! Ang sagot sa negative 3 plus 3 at 5 plus negative 5 ay parehong 0. 0 ang sagot dahil opposite integers ang mga ito. Laging tatandaan ang rules sa addition of integers. Ano nga ang mga ito? Mahusay. Rule number 1, if the same sign, we need to add the integers and copy its sign. Rule number 2, if it has different sign, we need to subtract the integers and copy the sign of the larger absolute value. Subtraction of integers. Rule number 1, follow the keep, change, change. And rule number 2, proceed to the addition rules. Dalawa din ang rule na dapat nating tandaan sa subtraction of integers. Una, kailangan nating sundin ang keep, change, change. Pangalawa, sundin natin ang rule sa addition of integers. Example, 3 minus negative 2. Ito ay magiging 3 plus 2 is equal to 5. Bakit naging ganito ang ating integer? Tandaan na kailangan nating sumunod sa rules. We keep the number 3, we change minus to plus, and change negative 2 to positive 2. Then we proceed to the addition of integers. 3 plus 2 is equal to 5. Dahil naging parehong positive numbers ang ating mga given, pagsasamahin lang natin ang mga ito at ang sagot ay 5 o positive 5. Positive ang sagot dahil positive naman ang numbers 3 at 2. Another example. Negative 3 minus negative 2. Ito ay magiging negative 3 plus 2 is equal to negative 1. Bakit naging ganito ang ating integer? Tandaan, palaging sumunod sa rule of subtraction of integers. We keep negative 3, we change minus to plus, and we change negative 2 to positive 2. And the answer is negative 1. Dahil naging magkaiba ang signs ng ating mga numbers, tayo ay nag-subtract. Negative 1 ang naging final answer dahil ang absolute value ng negative 3 ay mas mataas sa absolute value ng 2. Kaya ang sagot ay naging negative 1. Our last example is 3 minus 2. Ito ay magiging 3 plus negative 2 is equal to 1. Bakit naging ganito ang ating integers? Muli, kailangan nating sumunod sa rule of subtraction of integers. We keep the number 3, we change minus to plus, and we change positive 2 to negative 2. At ito ay naging 3 plus negative 2 is equal to 1. Dahil naging magkaiba ang signs ng ating mga numbers, tayo ay nagbawas o nag-subtract. Positive 1 ang naging final answer dahil ang absolute value ng 3 ay mas mataas sa absolute value ng negative 2. Kaya ang sagot ay 1 o positive 1. Ano nga ulit ang rule sa subtraction of integers? Mahusay. Rule number 1, we need to do the keep, change, change. And rule number 2, we need to follow the addition rule of integers. Multiplication and division of integers. Tandaan na magkapareho lamang ang rule ng multiplication at division of integers. At ito ay may dalawang rule lang din. Rule number 1. If same sign, multiply or divide the number, then the answer will be positive. Huwag kalimutan, kung tayo ay magmumultiply o magdi-divide ng parehas na sign, positive lagi ang magiging sagot.
Rule number 2. If different sign, multiply or divide the number, then the answer will be negative. Muli, kung tayo ay magmumultiply o magdi-divide ng magkaibang sign, negative ang magiging sagot lagi. Tingnan natin at aralin ang mga examples sa multiplication of integers. Positive 3 times positive 3 is equal to 9. And negative 3 times negative 3 is equal to 9. Same sign will lead to positive answer. Let's have negative 3 times positive 3 is equal to negative 9. Remember, different sign will lead to a negative answer. Tingnan at aralin naman natin ang example sa division of integers. Positive 10 divided by positive 2 is equal to positive 5. And negative 10 divided by negative 2 is equal to positive 5. Remember, same sign will always lead to a positive answer. Let's have negative 10 divided by 2 is equal to negative 5. Do not forget, different sign will always lead to a negative answer. Ano naman ang rule sa multiplication and division of integers? Mahusay! Mayroon din tayong dalawang rule para sa multiplication and division of integers. Tandaan ang first rule na kapag magkapareho ang sign, laging positive ang sagot sa multiplication o division. At rule number 2, pag magkaiba ang sign, laging negative ang answer sa multiplication or division of integers. Napakabilis nyo talagang matuto, kids! At upang malaman ko kung ano ang inyong mga natutunan, sagutan ninyo ang Let's Review. Bibigyan ko kayo ng 1 minuto upang masagutan ito. Basahing maigi ang panuto bago magsagot. Handa na ba? Timer starts now! Okay, time's up. Ngayon, tayo ay mag-check. Ano ang sagot sa number 1? Magaling! Ito ay integers. What is the answer in number 2? Right! It is absolute value. How about in number 3? Very good! The answer is 16. Ano naman ang sagot sa number 4? Mahusay. Ito ay negative 4. At sa number 5? Tama. Ito ay negative 6. Okay kids, tama ba ang inyong mga nakuhang sagot? Magaling. Talagang pinapahangan ninyo ako. At upang mas mahasa pa ang inyong mga kaalaman, sagutan ninyo ang mga practice exercises na ito bilang inyong gawaing bahay. Ito ay inyong ilagay sa inyong sagutang papel. Ito rin ay matatagpuan ninyo sa inyong mga modules. At huwag kalimutan, the only way to learn mathematics is do the mathematics. This is your Mom LA. Thank you and see you on the next week's video.